When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lady. Maulang hapon sa inyo mga ka-ARK. Welcome back to our YouTube channel. Yung napanood nyo kanina, yun Naligo kami sa ulan. Kaya yan, okay namin ngayon. Ang gagawin natin ngayon is mag-update tayo sa mga business at kung ano-anong ganap natin sa buhay. Kasi first, yung tinitinda niya, anong tawag sa anong pronunciation nun? Sophistic. Yan. Thrift apparel. Palike na lang guys yung page Yan. ko. Tapos yung mga girlfriend, alam ko mostly lalaki nanonood dito. Share nyo na lang, baka gusto ng mga girlfriend Maganda or asawa pang nyo. regalo yan. Korean Mura lang dress. siya actually. 150 to 200. Ayun yung average nung price ng mga binibentang Dress. Korean dress. Soon may lalabas siya around 100 lang. 100 pababa. Oo, Ganon. Yung ano niya, parang promo niya soon. Tapos etong business nila, magkakaroon ng pa-contest to guys. So abangan nyo. It's either dance pala, sorry. Dance siya, pero hindi pa natin alam kung paano mangyayari. Mechanics. Mag-uusap-usap pa kami. At ang price natin, magkakaroon tayo, ang sure price na is Obsequious t-shirt. Tapos the rest, pinagpaplanuhan pa. Pero soon ilalabas na yan. Tapos yun, ito yung link nung page niya. Ayan, may makikita nyo dyan lahat ng naka-post na damit. Bisitahin nyo lang. Kung paano kayo magbabayad, kung paano kukontakin, bawat... Kasi dalawa silang owner niyan. Ayan, yan yung kasama niya. So, pwede nyo kontakin yan, pwede nyo siyang kontakin. May sa mga page number talaga. doon. Pwede kayo mag-message sa page para mas mabilis kasi mas doon sila nakatutok eh. Mas madali makapag-usap. Pwede kayo magtanong kahit anong tanong. Meron dong pass tsaka meron doon na pag sinabi mo mine, sa'yo na siya. Pero may steal. Okay? Pag yung isang yung nagustuhan niya, kunyari, pero konti lang naman yung additional 50 pesos lang. mag-add siya ng 50 pesos pag sinabi niyang steal. Ngayon, kung gusto mo ulit kunin pa, i-steal mo ulit. May cut-off naman kami Okay. per day. Mamaya, araw-araw may nag-steal. May cut-off naman kami. So, kung gusto mo talaga yung damit, pwede mong i-steal, dadagdag ka nga lang. Hihigitan mo yung price niya. Ganun siya. Para at least merong kayong choices na hindi porkit na mine na wala na. Apo. Meron pa kayong choices. Pero, yung choices na yon may cut-off lang. Oo, hindi naman Sabihin siya. natin nag-mine siya ngayon, bukas ba bawal na? May mga 10 PM lang this day din. Okay, so bukas bawal na. Hanggang gabi lang, buong araw lang. Kasi nag-upload kami. May Oo, oras may naman. oras Pati yun. ilalagay namin yan sa announcement. So pagkatapos na yung hindi na pwede mag-steal, siguro magko-comment ba kayo doon na magko-comment sila na sa kanila na. Hindi na pwedeng i-steal. Magpapamessage kami na bigyan na kami ng order form, ganun, para mabigyan na namin kayo ng invoice. Ganun. Basta, Ayun. like nyo muna yung page. Guys. Like nyo yung page, share nyo, tag nyo yung mga friends nyo yung babae, lalo na pang office, maganda to, Totoo. pang event,
Sobrang nung dating niya. Casual dress. talaga. Pag naubos na namin to, siguro ang sunod is mga shirts, t-shirt, blouse, yung mga babae dyan na mahilig sa mga Korean t-shirts. Yan. Ayun. Like na guys, share, tag niyo yung mga friends nyo, regaluhin niyo yung mama nyo, tita nyo, bagay na bagay siya. Murang-mura lang. Murang-mura lang. Then ako naman, congratulations sa amin ni Andre at Congrats. nanalo kami sa pa-contest ni Ricardo. Shout out, big shout out kay Ricardo sa opportunity binigay na sa mga dancer. Sobrang sobrang sarap kasi naging creative yung mga dancer, no. Kahit paano nagkaroon kami ng chance na makapag-create ng kahit walang contest sa labas, at least online. Kaya thank you Ricardo sa opportunity na yan, napakaganda. Congrats po. Tsaka maganda pa doon, love, hindi siya nag-base sa yung kasi may mga contest nga na nagbe-base sa like. So, siya pure dance contest. Pero yun nga kasi kaya doon ako sumali. May mga contest kasi na nagbe-base sa views, likes, sa kanila na yon. May freedom tayo para gawin yung mga bagay na yon. May rule sila, sinabi nila sa inyo kung ayaw mong salihan, huwag mong salihan. Kasi may mga market talaga. Like example, sa TV, 'di ba? May mga vote 'yan. Sinasabi nila na mananalo ka pag nag-vote. Ngayon, kung ayaw mo ng kalakaran nila, lipat ka. Ibang contest salihan mo. Kaya ako sinalihan ko kay Ricardo kasi pure judging ng dance, may criteria, wala sa criteria yung views, yung likes. Kaya additional lang yung likes sa picture nila. Additional, Bonus meron siyang lang likes. yun. Meron din views pero additional. Mananalo ka ng ganito. At ayun, ang isa pang update natin guys, dahil sa mga hindi nakakalam, Grab driver po ako. At merong naglabas ngayon ng ordinansa na 2,000 Grab driver lang ang makakabiyahe ngayong darating na June 1. Hindi pa lahat. Okay, so ibig sabihin kami ng kuya ko hindi kami makakabiyahe, wala kaming work still. Wala pa din. Kaya kung meron sa inyo dyan na gusto magpa-service, just call my name. Kailangan lang nating pag-usapan paano mangyayari. Kasi may mga alam ako nagsiservice, alam mo yung from home, at siguro subdivision, 4 sila doon, hatid doon sa office nila. Parang pool. Parang ganun. Tas office, hatid sa bahay ulit nila. Parang ganun. Kasi nga, walang masyadong ngayon. Jeep, wala pa rin jeep. So, kung meron naman kayo, family, from Marikina to QC, airport, mga Metro Manila lang. Bawal pa province. Bawal pa. Pero dati nag-service ako ng mga province. Ginagamit ko rin yun sa contest. May nag-aarkila, mga ganun. So, kung may kilala kayong gusto may pupuntahan, gusto mag-arkila ng sasakyan. Ang sasakyan po namin, Adventure. Ayan, makikita nyo dyan. Yan. So, at, syempre, kailangan lang natin maging safe. Ang alam ko, capacity lang yan, 4. 4 lang. Kasama na ba driver? Kasi, kasama driver. So, 3 lang. una sa unahan, dalawa sa gitna. Alam ko, pwede mga 2 pa sa likod kasi parang jeep yung likod nun hindi naman pa ganun Ano ba? Pero depende kasi Depende kung saan kategory yung sasakyan mo. Oo. 6-seater yon. So, ang ginawa nila, yung 4-seater, ang allowed lang 2. Tapos sa 6-seater, ang allowed lang 4. So, inano nila, hinati nila. So, yun, para lang safe kung nasa sa kalsada na. Yun lang. Comment kayo dito kung may kakilala kayo naghahanap ng service. At comment kayo sa lahat ng question pwede. Open. Sa damit niya, sa work, kung ano man pwede. Open na open. So, ngayon, shout out natin yung mga ka-arc natin. Kasi ang tagal na namin hindi nakapag-shout out. Sobrang tagal na. So, shout out muna tayo. Ano lang Ayan. to, abang-abang lang kayo lagi sa shoutout. Kasi yung iba magko-comment, hindi nyo naman ako na shoutout. Check nyo lang yung mga previous shoutout namin kasi baka kasi mamaya nandun na kayo, na shoutout na kayo. Kasi talagang iniisa-isa namin bawat comment simula dun sa video na hindi saan kami nag-shoutout. Ganito kasi yun. Kung saan kami nag-stop ngayon, may listahan naman kami. So, nag-upload ulit kami neto.
Next, susunod na shoutout, dito na ulit yung titingnan namin kung sino ulit yung mga nagpa-shoutout. After na nito. Oo, kasi yung Okay. pala sasabi, hindi daw sila shoutout, pero nasa listahan na namin sila before. Pag Ito gusto yung nyo una. ulitin, comment na lang ulit kayo. Para ma-refresh lang, hindi matabunan. Ito So, yun na. Yes. Okay, so unahin na natin. Big shout out sa mga Team Arken dyan. Shout out kay Rusty Garcia Hernandez. Mark Beats. Hey, Mark Beats. Si Mark Beats ba talaga to? Yung Hindi naman gumawa ng sayaw. Mark Beats. Altea Saan? Isaal Poblete. Poblete. Shout out. Labo Dairit. JC Chan, Reniel Tolentino. Clark Rivera, Uchiha Doswaki. and R1DC. Stephen Amaranto. Henry Camulo, Anshi Gumban. Oh. Justin Mirafuentes, Micaela Gregorio. Ken Apostol, Rodney. Deng Dengs. Deng Dengs. Shout out. Jocelyn Launyo. Favia Dance Company from Iloilo. Wow, layo. Jex Umbay. Jonathan Habert, Wensky Magdaraong. Carirol, Carirol, Carirol. Wow. Macril Megan ng Unit 1. Control Dison, Ayun yung sabi ko sa'yo. CLRNC Diaz. Diaz, Christian Vejerano. Master Pauso Official, and JC Cruz. Shoutout sa inyo mga ka-ARC. Salamat sa salamat sa panonood, sa pagsuporta. Tsaka yung mga nagko-comment ng no to skip ads. Ay grabe, Thank you salamat inyo. sa inyong lahat. No to skip ads, Oo, sa mga lahat ng nagko-comment, mga lahat kayo nagko-comment. nababasa namin 'yon. Tatouch kami. Lahat ng laging Iyak na nga ako supporters ng Team ARC na laging nagko-comment. Kilala Sobrang namin yung laging nanonood daily. lagi kami nag-uusap, "Uy, nag-comment na naman si ano, talagang ito talaga Kilala alam niya na yung talaga nangyayari." namin. Sabi, So, magto-2 kilala months na namin tayong sila. nagbo-vlog ng daily. Mm-mm. So, alam na namin kung sino talaga yung mga legit na nanonood talaga at sumusuporta. Kaya maraming salamat sa inyo guys. First na sahod ng Team Arken, papadama namin sa inyo syempre. Madadama nyo. Hindi, ang unang sahod, $10. $10. Ang unang sahod kasi niyan, $10. Yun yung magbibigay. Hindi mo pa siya pwedeng kunin unless hindi ka $100 na siya mawala. Ay, oo. Diba? First May sahod threshold. pala, $100. Maliw, pag-giveaway. Uy, Thank you. Ano ba ang gusto nyo? Comment down below ko anong gusto nyong giveaway Yung hindi ganun kalaki muna. pang starting lang tayo. Kung gusto nyo, obsequious, o ano. Tsaka may nagko-comment din ng mga nagbablog na din. Dapat, yung mga anong ginagamit naming vlog equipment. soon. Kasi nag-start lang din kami. Soon, ipapakita namin sa inyo yung mga equipments Setup. namin. Hinihintay ko pa yung isa pang equipment na binili ko para Kompleto na. boom na tayo. Kasi ngayon, ang liit natin. May binili kaming wide lens. Medyo lalaki tayo. Kitang-kita nyo na. So, yun lang. Maulan na hapon sa inyo. Merienda na kayo sa bahay-bahay nyo. At gawin nyo na yung mga kung ano-ano after nyo panoorin. Tsaka GCQ na sa Monday, no? Ingat na tayong lahat. Ingat tayong lahat. Doble Sobra. Delikado. Tsaka feeling ko pwede na tayong lumabas-labas. So, may Ay. mga content na tayong kahit pa paano ba. Hindi na to yung lagi namin nakikita. Pero syempre, ingat pa din. Oo, Ingat pa din ingat tayo. pa. Kahit lalabas, ingat pa din. Yun lang. Salamat mga ka-ARC. See you tomorrow. God bless everyone. Peace. 1, 2, 3, go. Maulang ulit. 1, 2, 3, go. Maulang hapon sa inyo mga Ano ba? maulang hapon sa inyo mga ka-ARC. 1, 2, 3, go. Maulang hapon sa inyo mga ka-ARC. Welcome back to our YouTube channel.